Hey guys, so today pag-uusapan natin dito yung basic in crypto para sa mga newbies, spot trading. Didiscuss natin dito guys, and then yung other experience natin dito. Itong app na to guys, yung ginagamit natin is that mahigit 6 na taon na. Ito maraming napagdaanan na sa market, bear market, bull market man. So isa sa mga application natin na ginagamit in crypto. In terms in crypto naman guys, itong industry na to is that marami na nag-a-adapt dito, including yung mga e-wallets, Bitcoin, other cryptocurrencies is that naging kagaya na siya ni Tesla, McDonald's, and other stocks na sobrang laki na ng tinaas ngayon, no? So ngayon nga, may kita natin dito sa screen natin from the last 3 years, nasa 125.92% na yung kanyang price dito guys, no? And ito, di-discuss natin dito guys, no, yung spot trading, paano nga ba siya nag-work, especially dun sa mga nagtatanong. Also sa end part ng video guys is that i-share ko din, sasuggest ko din yung video na ginawa natin before on how to top up dito, especially dun sa mga nagtatanong guys, no? Pero before tayo mag-start dito ng discussions or topic natin, kung hindi nyo pa na-like itong video na to, please like this video first, subscribe nyo yung YouTube channel natin, and turn all the bell icon para ma-notify kayo dito sa mga updates natin na ginagawa sa ating YouTube channel guys, no? So ngayon, punta muna tayo dito guys sa app. So simple lang dito, once you create an account, magpa-verify ka lang. Sa verification naman guys ng account is that sobrang basic lang guys, no? Parang nagpapa-verify ka lang ng SIM registration, no? So simple as that, valid ID and then other information, yung details, country, etc. guys, no? So madali lang naman siya masundan. Nasa app naman yung pinaka-instructions, yung mga steps, no? So itong app na to, just feel free to create an account lang. Ilalagay ko sa description ng video na to yung official link niya. Meron ding trading fee discount guys if ever na nagamit nyo, no? So para na rin makayo sa mga phishing links online. So gamitin nyo lang yan. And majority naman ng tutorials natin dito sa ating YouTube channel is for this app. Kaya hindi kayo mahirapan to ask questions dito guys, no? Ito yung pinaka-user interface once na download nyo yung app, and may kita mo dito yung markets, feed, tapos itong pinaka-transfer, services, and portfolio guys. So much better dito guys na mapuntahan yung pinaka-pro mode. So para mapuntahan yun guys, yung makikita natin doon yung home tab, wallets, and other features is that punta lang tayo dito guys sa taas, no? Dito, upper left corner. Ayan, meron tayo dito makikita na parang hamburger menu. So select lang natin to. And then pagkatapos nyan, meron tayo dito makikita na Pro. So select lang natin tong Pro. Ayan. So dito guys, makikita natin account center. From time to time, nagkakaroon dito guys ng mga updates, ng pagbabago ng mga features, kung saan nilalagay is that dito natin na binibigyan din ng updates sa ating YouTube channel. Kaya it's better to discuss din yung mga small details dito, yung mga updates dito guys. And for us as well na maging updated din tayo dito sa application to guys, no? So ngayon, tap okay ko lang to. Yan, makikita natin dito guys, lumabas na itong home, markets, trades, futures, as well as wallets. So ngayon, anytime pwede ko tong kunin, isa sa magandang features in crypto, na anytime pwede mo siyang i-liquidate, pwede mong kunin ditong pera na to and i-transfer on your bank accounts or sa mga e-wallets mo guys, no? So nandito tayo sa wallets tab. Punta muna tayo dito guys sa home. Isa sa mga discussions natin dito guys is yung spot trading. So sa spot trading guys, ito is a basic trading style lang if you are a beginner guys, no? Again, meron pa ding risk dito if ever na magkaroon pa ng pagbaba ng presyo yung binili mong asset, is that doon tayo malolos, no? So yun, on perspective, yung experience ko dito, i-share ko lang. Hopefully, you got some ideas dito guys. And again, itong video natin today is just for reference only, for educational purposes only guys, na and does not qualify as an investment or financial advice. Hope you get some ideas dito. And I just want to share lang dito guys ng experience ko, especially dun sa mga nagtatanong, no? So ngayon, punta na tayo dito sa app. Sa spot trading guys, isa sa mga importante lang natatandaan nyo dito is that kung saan yung pinaka-support guys, no? So doon talaga yung pinakamaganda yung reward if ever na na-spot mo yung support area. So may kasabihan nga dito na yung trading is just 90% waiting, tapos 10% lang yung executions, no? So dito papasok yung patience mo, yung discipline mo sa market, no? So say for example, you have that strategy naman sa self mo is that you can take advantage naman dito yung price actions. So magbigay tayo dito guys ng example on how I spot ng pinaka-demand zone or yung support areas na nagkakaroon dito ng magandang reward. If ever man na nakabili tayo doon is that merong magandang reward if ever na maibenta natin at magkaroon ng pagtaas ng presyo yung coin na yun guys, no? So bibigyan natin ng example itong tumaas na to, itong si NMR. Mamaya mag-execute din tayo dito guys on how to trades, no? Yung first trade mo if ever man, na unang trade mo pa lang dito. So for example, NMR, select natin to. So ito yung pinaka-structure guys, no?
So, 15 minutes time frame. May kita natin dito yung pagtaas ng presyo niya. Check natin sa 1 hour. Ito yung structure niya. Dito guys, isa sa mga tips ko if ever na gusto niyo spot yung pinaka-support area kung saan magkakaroon ng buying. So, pwede nyo palitan dito guys. No? For example, 4 hours time frame. Wala pa rin dito yung pinaka-support area. Palitan mo pa rin sa daily. Ayan. And then, dito naman sa more, makikita mo dito. For example, 3 days or 1 week. No? So, check natin sa 1 week. So, dito guys, kahit paano meron na tayo dito nakikita na pinaka-support area. No? So, eto. Mapapansin natin dito guys, after na tamaan niya tong area na to. Ayan. Around 10.23 is that nagkaroon siya ng pagtaas ng presyo, no? So, itong area na to, isa na sa mga basis natin to, na kung saan aabangan natin yung price actions dito sa area na to, and that's the time na pwede tayo ditong magkaroon ng buy order, no? So, if we check as well dito, makikita natin, ito, tinamaan niya din, nagkaroon ng pagtaas ng presyo. Pwede din natin i-check guys dito ulit sa 1 month. Ayan. So, sa 1 month, mas clear natin dito na nakikita yung support, no? So, dito makikita natin, meron ditong support area. Ayan, ito. Itong area na to, tumama, nagkaroon ng pagtaas ng presyo. Tumama ulit dito, nagkaroon ng pagtaas ng presyo. And then, recently guys, tinamaan niya ulit to. Nagkaroon siya dito ng pagtaas ng presyo, no? So, 92.48%. Ito, isa sa mga key support area na tinatawag, no? So, aantayin mo lang siya dito na tumama. And then, pagkatapos niyan is that's the time na saka tayo dito mag-buy order, guys, no? And then, gagamitin din natin dito, guys, yung alert option. So, ito, isa sa mga example natin ng pag-spot or pag-observe ng support, no? So, ngayon, balik ulit tayo dito. MDT, check din natin kung saan yung pinaka-support niya. Select natin siya. So, dito, naka-monthly na tayo, pero check muna natin, guys, dito sa 1 hour. 1 hour, wala tayo dito masyado nakikita. 4 hours as well, wala tayo masyado nakikita. Meron dito mga konting support, pero check natin sa daily. Check natin sa 1 week, no? Ayun, sa 1 week, mas nakikita natin dito, guys, na merong support, no? Ito. After na tamaan niya tong area na to, nagkaroon ng pagtaas ng presyo. And then, dito, next confirmation, guys, is itong area na to, no? So, for example, ito. So, assuming, guys, no, na yung price actions is that ganyan pa lang siya. Nakita natin sa weekly na meron ditong support, 0.034. So, for example, balik muna natin sa 4 hours time frame. Wala pa tayo ditong pinaka-visibility. For example, ganito pa lang yung price action. Tapos, isa sa nakita natin na support is 0.034. So, gagawin lang natin dito, guys, is that set yung alert. And if ever man tamaan niya, so itong price reach dun sa targets na nakita natin na support. So, select lang natin to. Papalitan lang natin dito, guys, yung pinaka-value. So, tanggalin muna natin to, 0.034. And pagkatapos niyan, create alert. So, dito, meron ka ng pinaka-alerts, no? If ever na magkaroon dito ng alerts sa cellphone mo, is that's the time na we can set a buy order dito sa area na to, no? Or just buy dito sa area na to, no? So, pwede naman gawin to, guys, sa limit order. So, mamaya discuss natin. So, ngayon, ito, makikita natin, for example, nandito pa lang tayo sa price actions na to. Nagkakaroon ng pagtaas ng presyo, pabayaan lang natin yan. And after that, malapit na siya doon sa 0.034. Yung gagawin lang natin dito, guys, for example, meron na tayong USDT. Punta lang tayo dito sa buy. And then, pagkatapos nyan, hanapin natin dito yung limit. And then, select lang natin dito sa price. Palitan natin ang 0.034, no? And say, for example, meron tayo ditong USDT. So, dito, guys, sa total USDT, if ever na iselect natin yung 50% dito, 50% na available USDT natin dito yung mababawas if ever man na ma-execute itong trades natin dito, no? And pagkatapos nyan, buy MDT lang. And then tap OK. So, dito, guys, naka-limit order na yon. If ever man na pumunta yung price actions dun sa sinet natin, that's the time na magti-trigger, no? So, magbabay tayo dito sa presyo na to. So, balikan natin ulit dito yung price actions. Ayan. So, dito, guys, if ever man na ganito na yung structure ng price actions, pinabayaan mo lang siya, you'll wait na tamaan yung area na yon. And after a day, ayun, tinamaan na. So, ayun, tinamaan na yon. So, next thing na gagawin natin dito is just to wait lang, guys, no? Para
maibenta natin siya at magkaroon tayo ng profits. So, after a day, ayan, nagkaroon siya ng pagtaas ng presyo. That's the time na ibebenta mo na siya. So, sa selling guys, isa sa tinitingnan natin dito is that yung resistance naman guys, no? Kung saan doon nagbebenta, makikita natin yan sa chart. So, hanapin natin dito yung pinaka-resistance. Check natin dito sa 1 day. Ayan. So, usually ito, makikita natin dito. Ito yung pinaka-resistance niya. Ayan. Pero pwede nating silipin yung pinakaunang resistance guys, no? So, check ulit natin dito sa 1 week. Ayan, so dito guys, meron tayong makikita itong mga areas na to, na kung saan ito will serve as a resistance guys, no? So, say for example, 0.052, pwedeng maging resistance yan. And yung mga dating support, for example, ito, dating support, naging resistance din yan guys, no? 0.056. So, that's the time na pwede nating ibenta during that time. Pero if you are convinced naman na, for example, nabili mo siya dito sa area na to, and then tumaas yung price actions, and then you are convinced na ibenta na siya sa, for example, sa kasalukuyang price action, 0.048, pwede naman guys, no? So, punta lang dito sa sell, and then pagkatapos nyan, benta mo lang siya, click ka lang dito, and then 100%, and then pagkatapos nyan, sell MDT lang guys, no? So, simple as that. So, balik ulit tayo dito guys sa home. Ito guys, isa sa mga discussions natin dito, discussions natin dito guys is that, for example, meron ka nang nabiling assets. So, say for example, nakabili tayo dito ng Ethereum. So, select natin muna itong si Ethereum. And then, pagkatapos niyan. So, for example, meron tayo ditong nabili na Ethereum. Ayun. So, home muna tayo dito. Ang next thing na ginagawa ko dito, guys, sa end ko is that nilalagay ko muna siya doon sa pinaka-earn tab, no? So, this means na kahit nag-aantay ako is that nag-earn pa siya dito ng interest habang inaantay ko yung pagtaas ng presyo nitong assets na to, no? So, say for example, punta lang tayo dito sa ating wallets. And then, pagkatapos nyan, punta tayo sa spot. Ayan, hanapin natin tong Ethereum. So, ito. Select ko lang to. And then, dito sa earn tab, meron tayong makikita. Ito, earn. So, nag-earn siya dito daily guys, no? So, select lang natin to. And then, pagkatapos nyan, kung gusto mo na fixed term, ito, malalak yung assets mo dito sometimes 30 days, 60 days, or 90 days guys, no? So, kung gusto mo naman na flexible term, this means na anytime pwede mo siyang i-redeem tapos ibenta. Is that select mo lang to. So, this is only an example. And then, tap max. And then, confirm. Ayun, makikita natin dito guys, we can earn daily ng rewards, no? So, for the beginners, hope you get some ideas dito. And then, just tap confirm. And, ayun, mag-earn na siya dito guys daily habang inaantay natin yung pagtaas ng presyo niya. If ever man tumaas na siya, anytime pwede natin siyang i-redeem. And then, pagkatapos niyan, ibenta guys, no? So, and then, dito natin siya guys makikita na sa earn tab. And then, select lang natin tong Ethereum. For example, nagkaroon na ng pagtaas ng presyo. Select lang natin to. And then, click natin siya. And then, tap redeem. And then, pagkatapos nyan, pwedeng lahat. Or pwede naman na kalahati lang guys, no? So, pwede naman dito i-edit kung magkano yung gusto mong i-redeem, no? So, pupunta siya sa spot wallet natin. That's the time na pwede natin siyang ibenta. And magkakaroon tayo dito ng profits if ever na tumaas yung price actions guys, no? So, back natin to. Ayun, hope you get some ideas dito guys sa discussions natin. Again, it's very risky yung trading if you don't have proper ideas. Napaka-importante din guys yung risk management. Huwag kayong maglalagay dito ng ayaw nyong mawala. Don't put all your eggs in one basket nga na tinatawag. So meaning yung sobra nyo lang, yung hindi nyo gagamitin sa pang-araw-araw. And hope you get some ideas dito guys sa video natin today. Sana nakatulong itong video na to. At dun sa mga hindi pa napanood yung video natin on how to top up dito sa app na to, especially dun sa mga nagtatanong, click nyo lang tong video na to guys, and see you sa video na yan guys. Maraming salamat ulit sa panunood. Ingat tayong lahat. Peace out. Bye for now.